Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, isang mapagpalang umaga sa inyong dalawa. Itago niyo na lang ako sa pangalang Alice. Sumulat ako, hindi para humingi na advice. I wrote dahil gusto kong magbigay pugay sa aking kabiyak who is celebrating his birthday today. Nakilala ko siya after 2 failed serious relationships. Hindi ko naman siya hinanap, kusa na lang dumating. Buti na lang kasi hindi ko na ma-imagine ang buhay nang hindi siya ang kasama ko. He is my best friend and I'd like to believe I am his. Our days are not always grand pero masaya kaming laging magkasama. Bonding na naming magkape at maggrocery on weekends. Dapain ako, so we'd hold hands while walking. I love how his hand perfectly fits mine. Like other married couples, nag-aaway din kami. Naiinis siya kapag tinatapon ko yung pinaglagyan ng ice cream. Naiirita ako kapag nag-order siya online ng kung ano-ano tas hindi naman niya ginagamit, tinatambak lang. Napipikon siya when it is taking me forever to get ready kapag may pupuntahan kami. Naaasar ako kapag nagkakaligaw-ligaw siya sa daan dahil nagloko ang Waze at ayaw niyang magtanong. He married me knowing na wala akong kaalam-alam sa gawaing bahay. Hindi ako marunong maglinis ng bahay, magtimpla ng kape, maglaba, mamalansya at magluto. For many years, kapag biglang kailangang umalis ng kasambahay, siya ang gumagawa ng lahat ng ito. Kahit minsan, hindi niya ako sinasabihan to do my share. He never complained. He did all of these willingly. Kahit gaano kataas ang posisyon niya sa opisina, sa bahay, he washes the clothes and throws the trash. He takes care of me the best way he knew how. Nung nanganak ako, hindi ko naman alam lahat. Siya na naman ulit sa mga araw na walang yaya. He was very hands-on. He made sure that the kids grew up na malapit sa kanya. Laging kasama sa dasal ko na sana our daughter is led to a man just like her dad. I also pray that my son grows up like the dad. Sana if he chooses to build his own family in the future, he remembers kung paano kami inaalagaan ng tatay niya. And he does the same for his family. I married him on his birthday. That was the best gift I can give him, I think. So maliban sa birthday niya today, wedding anniversary din namin. 18 years, tambalan. Parang kailan lang. It was not a walk in the park. Taray nang it was not a walk in the park. Sa atin, conversion natin yung part na nakakalurk yung buhay namin. O, diba? Sa kanya, it's not a walk in the park. Taray. Sa amin, it's like a walk in the Jurassic Park. Yeah, you know. That's our lives. Yes. Minsan mahirap, madalas masaya. Pero basta magkasama kami,
palagi naming kinakaya. Ang dami pa naming dreams for our family. Yun ang yung motivation namin everyday. Marami pa kaming gustong gawin na magkasama. Meron pa kaming mga lugar na gustong puntahan. And ipinagdarasal ko na sana we are able to grow old together. Alam niyo sa aming dalawa, siya talaga yung tambalanista. Kapag umuwi siya sa gabi, palagi niyang kinikwento sa akin kung anong sulat ang binasa. Hindi ko lang sigurado kung nasaan siya habang binabasa niyo to. Malamang nagkakape sa paborito niyang kapihan. Kung hindi, nagmamaneho papunta sa opisina. Ang alam ko lang, nasaan man siya, nakikinig siya sa inyo. At sana, napangiti ko siya. Thank you for reading my letter. Isama niyo kami sa dasal niyo today, ha? Please pray for my husband that he is always happy, healthy, and safe. Please pray for our marriage that we may remain committed to each other. Ang inyong tambalanista, Alice. Perfect gamitin ngayon yung sana all. Oo, sana all. Sharap naman nun. Sharp naman ganito. Hindi ko sure, partner, kung hindi niya talaga sinabi yung ano. Pangalan ng husband? Yung pangalan ng husband. Yun. So, gusto ko sanang hanapin. Miss Jane, nakatutok ka ba? Yung ating writer. Para ano, malaman niya siya yun. But I remember na nag-message siya na sana mabasa yung kwento niya ngayon na anniversary nila. Okay. Yun. So, na birthday din ng kanyang asawa. Oo, na birthday din ng kanyang asawa. So anyways, para mabati natin ng tama kasi baka mamaya, alam mo naman ang daming tao sa mundo. Pwedeng birthday din nila today at wedding anniversary din nila today. Diba? Pwedeng yung kwento mo ay kwento din nila. Tapos pil na pil lang sila yun. Hindi naman sila yun. Kaya gusto ko malaman kung ano. Ang pangalan, na pati picture pakita nyo na din para makilatis natin sila mag-asawa. Malay mo, di ba? Ano to, peg to ng ng maraming mag-asawa ngayon. Di ba? Nakakatuwa. Diba? Na parang, ay, ang galing naman na nakahanap ng a perfect partner, di ba? Parang ang sinasabi kasi nito, ako, nakahanap ka ng katuwang, nakahanap ka ng aalagaan, nakahanap ka ng taong ilalagay ka sa pedestal. Okay, wait lang. Nag-message si Miss Jane, walang name si husband. So ayaw niya talagang pasabi. Hiyang-hiya na tambalanista? Yung mister mo, hiyang-hiya na tambalanista siya? Ayaw pasabi yung pangalan. Pero Alice talaga yung name. Nakalimutan ko na tapos mamaya iba din pala yung pangalan. Oo, so paano malalaman natin? Paano magiging spatial, di ba? Miss Jane, we're talking to our may wagang Bornay writer na si Miss Jane Lopez na Miss Jane pa-email na lang that we read the story today just in case na na hindi niya para alam nila na sila yon na this is for you, okay? Para dun po kay Alice at sa iyong asawa, happiest birthday to your husband and happy wedding anniversary to you both. Ayan, thank you Miss Jane. And birthday daw today ni Sir Lambert, tama ba? Birthday ni Lambert today. Uy, Sir happy Lambert, birthday! Happy birthday! All baka the best. Magpapa-barbecue yan. Ay, baka naman, Lambert. Totoo ba? Hindi, wait lang ba? May message lang sa akin na birthday pero hindi ako sure kung birthday talaga. So, happy birthday. Yan. Enjoy your special day, Sir Lambert. Correct. Anyways, partner, you were saying na ito talaga yung peg. Nakahanap. Yes, peg ng maraming mag-asawang nakikinig sa atin ngayon na parang ipaparamdam nyo sa isa't isa na importante kayo, ipaparamdam nyo na pareho kayong mahalaga. Diba? In this case, pwedeng sabihin on other perspective na parang ay si Mrs. Pakabig pero hindi
Diba? Grabe Kasi naman, baka big sabihin. hindi kasi kumbaga diba, parang ang feeling ko dito kay husband, ang language of love niya ay service. Yes, Oo. yes. Pero pag titingnan natin sa aspeto kasi na he did it willingly, Oo, bawi yun eh. Hindi mo correct. isiping hiningi, binigay kasi. Oo, binigay. Kasi nga, yun yung language of love. Minsan talaga na may mga ganyan eh. At saka alam niyo po, kapag ka nakatagpo po kayo ng mapapangasawa who you will consider as your best friend, hindi man kayo best friend nagsimula, pero ngayon mag-best friend na kayo. And then, 'di ba? Confirm, 'di ba? That you are blessed. Blessed na blessed ka kasi best friend mo 'yan, 'di ba? At Totoo. katulad nga ng kwento nitong si Alice, like all best friends, nagkakaroon ng it's not a walk in the park. Yeah, 'di ba? Nagkakaroon ng mga misunderstandings, naiinis ka at some point, 'di ba? May mga kinaiiritahan ka mga bagay-bagay tungkol sa kanya, pero at the end of it all, sobrang dami na mga mga bagay-bagay, na makakapagbawi. So ito yun yung kwento ni Alice. At magandang magandang lesson yun sa mga mag-asawa na nakatutok sa atin ngayon. Sa halip na mangibabaw talaga yung inis, bawiin mo sa maraming aspeto na, 'di ba, kagigiliwan ng asawa mo, ikatutuwa ng misis mo o ikatutuwa ng mister mo. Yes. And do it vice versa, hindi lang laging isa. Hindi don't make it one way. Pag kunyari, pag minasahe ka ni mister, masahihin mo pabalik ka. 'Di ba? Kapag sinabihan ka ng maganda ni mister, sabihin mo rin na maganda pabalik ka. Mga gano'n na iparamdam mo dun sa misis mo na yung mga bagay na matutuwa siya. Iparamdam mo sa asawa mo yung mga bagay na ilalagay siya sa alapaap. Yan. Ang sarap nung ganun eh, no? Correct. Hindi yung pagising mo, tinmulate ka na naman. Diba? Gumising ako na maaga, sa tagal-tagal mo mag-prepare. Diba? Hindi mo. Hindi, pero normal yun, may mga ganyan. Ako, ang asawa ko, best friend ko yan, partner. Pero kapag minsan pinapagmadali din, kauupo ko lang, pamamadaliin niya ako. Hindi, parang yun yung sinasabi nating kwento eh, 'di ba? Ng buhay mag-asawa. Nangyayari talaga yun, merong mga moments talaga na ganyan. Normal yun. Normal talaga, pero promise. Babawiin yung sinasabi pero natin, babawiin mo yun, mama. May bawi. Pinainit mo ulo ko kanina Correct umaga, ka. mamaya ako bahala Teka sa'yo lang. pag uwi natin Teka dalawa. lang. Yung Yan. mga ulo dyan. Uy, Sino? Nakatutok si Father Alan sa Monte. Nako, si Father Alan, okay Yan. lang. Father Alan ha. Wala naman sinabing hindi maganda. Wala naman kaming mali siya. Pag sinabing ulo, may mali siya agad. Hindi, pero totoo yun, Sabi defensive ka yung dalawa, ha? Defensive, wala naman nagsasabi. Hindi, pero totoo yun. May mga bagay talaga nakakairita, pero may mga bagay na babawiin mo, di ba? Sa true lalo, yan yung lagi nating sinasabi, partner, you magnify the strength, not the weakness. Kasi lagi mong tatandaan, ikaw mismo, marami kang mga imperfections. Ikaw mismo, may mga weaknesses ka. Minsan nga, tinitiis na lang nila eh. 'Di ba? Kasi they choose to see the best in you. 'Di ba? Ganun dapat. At yun yung ginagawa ni Alice at ang kanyang husband. Na-realize ko, Miss Jane, hindi ba to si Lambert? Baka si Sir Lambert to. Baka kwento to ni Lambert. Baka kwento niya mag-asawa to, Miss Jane. Baka kwento niya mag-asawa to. Hindi, kasi I remember, may nag-forward kasi sa akin ng email na message na gusto niyang yung kanyang asawa on their wedding anniversary. Sobrang dami nag-i-email sa akin. Medyo nalito na rin ako. Tapos na-realize ko, birthday din ni Lambert today. Baka nga. Miss At Jane, kayo ba si to? Sir Lambert talaga to. 'Di ba? Nako. Siya talaga to. Storya niya talaga to. Ang daming papuri kay Sir Lambert. Alice and Lambert. Oo, yan. Tapos Si Alice. Iba na yung asawa. Lalo na kalito. Hindi naman pala kami, assume kami kanina, sabi ni Alice, hindi naman pala kami. Kaya nga, Pero ganun. isa pang gusto naming sabihin, masaya tong gantong klase ng kwento sa mga mag-asawa. Lalo na kung ikaw mismo yung nakaka-experience nito. Ay, ang galing, no? Na parang tinatamad na ako. Ano? Sabihin mo na, huwag ka na mahiya. Nakakaingit kasi na parang Ba't ka naiingit? Hindi ka pa nga kasal. Saan ka nainggit na pa? mga ganun na. Isipin mo kasi ang normal story na napapakinggan natin.
nag-aaway. Hindi, mga babae yung normally nagseserbisyo sa sa mga lalaki. Okay. This time, si hobby ang domesticated. Yes, isipin mo yung ultimo Pero pagtitimpla ng partner, kape. hindi yan Hindi bago. Hindi siya bago. Nakakaingit yung ganun Oo, pero hindi talaga siya bago. Okay. Oo. So sa inyong dalawa partner, sino yung domesticated? Hindi ako. Kaya sabi ko hindi bago yung sitwasyon na yan. So parang si Mr. mo, yung talagang nagtitinda ng kape for you, nagluluto for you. Sa bahay namin. Ay, ang swerte mo. Oo, sa bahay namin, siya nga yung mas maingay. Okay, ang swerte mo. Laging tanong Baka kwento yan. mo to. Ha? Ako talaga to. Anniversary namin today. Birthday ni Ren ngayon. Kahit hindi. Ganito na naman ang dami ang hirap kasi, ito naman si Alice, hindi nagsabi ng pangalan. So tuloy kami nag-assume ng mga bagay-bagay. Next time, kung gusto mong bigyan pugay yung iyong mister or yung somebody, i-name reveal naman dyan. Baka naman gusto mo ng name reveal. Oo, para tumbok na sila yun. Oo, diba? Kasi gusto nating i-highlight Pero ang galing lang, sobra akong amazed, no? Parang, ay, ang galing naman, hindi, nakakaingit. tsaka, lalo pa partner, talagang dadalin ka ni Lord dun sa talagang magiging partner mo. Yung makakaintindi ng saltik mo, makakaintindi ng sapak mo, makakaintindi ng sayad mo. Kaya kung yung misis mo or yung mister mo, ganyan ang eksena, naiintindihan niya yung sapak mo, naiintindihan niya yung mga anxieties mo, uncertainties mo, ganon. Ako, bigyan mo ng mamahaling bag. No. Nagpaparinig. Nagpaparinig dun sa mga mister na katutok, ganon. Bigyan ng mamahaling bag. Ganon din naman si Mrs. Kung yung mister mo ay ganon din. Oo, bigyan mo ng mamahaling din sapatos. Ayan. Ganon, bigyan mo ng round trip ticket makapag-travel sa Taiwan o kaya sa Korea. Ayan. Diba? Mga ganon. Reward them sa madaling salita. Ganon. And yung reward naman not necessarily parang bagay na bibilhin mo ng mahal. Pwedeng serbisyo, 'di ba? Yan. Pwedeng compliment. Correct. Simpleng salita lang. Oy, alam mo, natuwa ako. Salamat sa pagtitimpla ng kape mo sa akin this morning. Mga ganon. Diba? Alam mo yung mga little things, katulad nitong sinabi ni Alice, no, na dapain ako but he holds my hand. 'Di ba? Always, 'di ba? Kasi alam niyang dapain ako. Yan. Diba? Ayan, na-confirm Sarap ko naman, na. no? Kwento to ni Lambert tsaka ni Miss Jane. Okay. Na-confirm ko na feeling ko kasi nag-message siya ngayon. Yung nagpapa-wedding anniversary kinamer, October 25 pa. Oh. So ngayon to, ang sweet mo ha. Sabi na, kwento to ni teka lang. May paalis-alis ka pa, Miss Jane, Miss Jane, siguro pangarap mong pangalan, Alice. Ganun talaga, may mga pangarap tayong pangalan. May pa-anonymous ka pa dyan, ngayon alam na namin kung sino talaga. Correct, diba? Miss Jane Lopez at saka si Lambert Lopez. Yan. Diba? Kwento nyo talaga yung wala na, pinainggit nyo kaming lahat. Kaya nga, di sana all. Nainggit kami sa inyong lahat. Ang bait-bait ni Sir Lambert. Correct, diba? Diba? It's not a walk in the park, pero. Yan, diba? Mataas ang posisyon. Ako, Sir Lambert, baka naman. Pa-aficionado ka naman dyan. F7, pwede na. Yan, ganyan. Di ba? Tama ba? Miss Jane, kayo to eh. Tapos mamaya iba pala talaga. Iba pala talaga. Yung mali-mali nang kinakausap. Ganun. Pero hindi, diba? ang saya nitong kwentong to. Yung saya na nasa puso lang. Yung nakaka-feel good siya, ganun. Oo. Yung ganyan. Sipin mo makatagpo ka ng ganyang klase ng asawa, Miss Jane, no? Tama. Diba? Tapos hindi pala siya. Ibang tao pala. Hindi, pero feeling ko na-confirm. Agad ni Sir Lambert, swerte mo sa asawa mo. Kaya nga. Diba? Yung parang yung ma-realize nyo lang sa isa't isa na, ay, ang swerte pala natin sa isa't isa, Hindi, no? tsaka alam mo, partner, ito lang yung na-realize ko. Talagang at the end of the day, kahit gaano ka taas yung pinag-aralan, kahit gaano ka dami yung narating, kahit gaano ka taas yung posisyon, 'di ba? At the end of the day, pag nandun umuwi kayo sa loob ng inyong tahanan, it's really serving each other. It's really Yes. 'di ba? Tanggalin lahat ng popularity, tanggalin lahat ng mga nakaakibat na mga anong tawag doon, mga nakadikit na mga posisyon or whatever, 'di ba? Or lisensya, ganun. At the end of it all,
it's very humbling to know na nandun kayo together, trying to keep the family together. Yun talaga yung, 'di ba, kahit gaano man ka-popular ang isang tao, kabongga, mananahimik at mananahimik sa loob ng bahay kasama ng person that he or she loves. Ang galing lang nung ganun, di ba? At kayo yun, Oo. Sir Lambert, Miss Jane. Oo, kala nyo AKA Alice. Kala nyo hindi namin madedecipher, no? Meron kaming may detective kami, ang pangalan Mr. Renly Tiñana, ang daming sinesend na picture. Sabi niya, nako, maniwala ka, kaya pala video call ng video call. Sabi niya, hindi ko kasi hawak yung phone ko eh. Maniwala ka! Storya ni Lambert yan! Tapos hindi pala talaga. Sorry na Alice kung may Alice talaga. Inassume namin. Kaya ako sinabi, partner, yung sinabi ko. Kasi, hello, ang taas ng pinag-aralan nito ni Miss Jane. Oo naman. Diba? At ganun din yung posisyon ni Sir Lambert. Pero at the end of the day, they are just a couple. Keeping the relationship together, the kids together, trying their very best to produce kids na talagang, magiging bongga in the future, 'di ba? Na magiging mababait, 'yan. Magiging mabubuting mga citizens at hindi salot ng lipunan, ganyan. 'Di ba? Sarap naman nun. Wala, yun lang. Na-feel good kami sa kwento nyo, Miss Jane, Yan. or AKA Alice. Alice, yan. Na may halong inggit sa mga puso ng mga nakikinig sa amin ngayon na sinasabi sa mga sarili nila, sana all. Yan. Sana nahanap natin yung mister natin na ganito. Sana nahanap natin yung misis na ganito. Yan. Diba? Pero yun nga, kung hindi man sa tingin natin, hindi natin nahanap, pwede namang gawing parang ganito. 'Di ba? Not too late to learn things. Correct. 'Di ba? Napagsilbihan yung asawa mo, Yan. na ibigay yung bagay na makapagpapaligaya sa kanya. Yan. 'Di ba? Baka sakali nakalimutan lang or kung hindi pa man nagagawa, may time ka pa to do it today. Tama, 'di ba? Huwag mo nang ipagpasabukas pa kasi lagi nating tatandaan, tomorrow is never assured. Yes. 'Di ba? So anyways, again, happy 18th anniversary to Jane and Lambert. Happy birthday sa iyo, Lambert. Ang kwento na Mahiwagang Burnay ay para sa iyo. And thank you very much kasi ikaw yung nag-push para makuha namin si Miss Jane bilang writer ng Mahiwagang Burnay. Yes. Kala mo, Miss Jane, hindi namin madedecipher ha. Kala mo ha. Oh, Alam mo, likas na marites tong mga to. Ang dami naman sined na picture sa akin. Picture ninyo eh. Hindi nag-react NR si Miss Jane. Post na natin sa FB Live. Happy anib to you. Happy sipin mo, birthday, Lambert. Ayan, nakatutok na sa atin si Lambert. Ayan. Salamat. Happy anniversary. Pero kung may tunay na Alice, edi ikaw din to. Nagkataon lang si Miss Jane at kwento din talo asawa niya. Hindi, si Siya Jane talaga, and Lambert. sure na. Sure na yan. Sure diba? na. Kala nyo, di namin malalaman ha. Marites to! Marites! Investigador. Oo, si Chuperto Litz, tol. Anong latest? Alam namin yan. Again, happy birthday and happy Aniv. And Yes. partner, mag-thank you lang tayo. May nagbigay ng alay mula sa Maris Pure Corp. Pumunta dito yung sales team. Yes. Sina Jo Maria. Ano ba? Hindi ko mabasa. Aragonis ba to? Ayan. Si Jen Sabino and ano ba to? Bunalin ba to o Donalyn? Renolya, ayan. Nagpadala sila ng boxes of healthy and purified water. Ayan. Uy! Thank you so much. Salamat sa blessing. Thank you for sharing. Thank you. Galingan nyo pa sa business. Oo. Syempre, batiin din natin ang owner na si Mike Chanko. Hi, Sir Mike. Bacaniman. Parang gusto po namin magkaroon ng swimming pool na may purified water. May healthy and purified water. Why not? Yan. Thank you sa staff nyo na pumunta dito. Salamat. Thank you for visiting us. Ingat kayo sa inyong pagbiyahe. Ingat. Sa lahat ng bumabiyahe ng ganitong oras, kayo po ay mag-iingat. Maraming salamat. At kung ikaw ay nakatutok, gusto mong i-share, meron ka ring sana all story. Meron ka ring nakakakilig. Gusto mong magbigay ng mensahe. Gusto mong bigyan ng pagpupugay ang mahal mo sa buhay. Ayan. Pwede mo kami i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun!